Ang paksa po natin ngayon ay tungkol dyan sa tinatawag na bakit ako naniniwala sa Biblia. Maring makita ninyo na parang ano ba yan? Pang grade 1 ata na paksa yan eh. Para sa mga dinodoktrinahan lang yan. Alam nyo mga kapatid, nasa gitna tayo ng spiritual na pakikipagdigma. Kung tawagin ngayon, nasa tayo, spiritual warfare. Laban, sino kalaban natin? Si Satanas. No? Si Satanas, mga kapatid, ay patuloy na gumagawa ng mga kaparaanan upang ang mga sumasampalataya kay Kristo ay mawala sa pananampalataya. Huwag nating mamaliitin ang paksa natin na bakit ako naniniwala sa Biblia. Sapagkat, mga kapatid, tingnan ninyo, sa social media, sa internet, lalo na sa panahon natin ngayon, mabilis kumalat ang balita. Sa bilis kasi ng technology ngayon, sa pagunlad ng technology, marami tayong nababasa, nakikita sa internet tungkol sa, halimbawa, sa iba't ibang mga bagay. At lately, nakakabalita tayo ng ilang mga tanyag na mga Kristiyano o ang isang tanyag na Kristiyano ay humiwalay na sa kanyang pananampalataya sa pagiging Christian. Dahil sabi niya ay hindi na siya naniniwala sa Biblia. At hindi ko nga alam kung naniniwala pa siya sa Diyos o baka meron na siyang ibang paniniwala. Pero malinaw na sinabi niya ay hindi na siya naniniwala na ang Biblia ay salita ng Diyos. Kasi nakakita daw siya ng mga salungatan na mukhang ang Biblia ay hindi natin mapagkakatiwalaan bilang salita ng Diyos. Alam niyo, isa yan sa mga paraan na ginagawa ni Satanas na kung minsan yung mga tanyag na mga Kristiyano ay magdedeklara ng ganyan na bumabaligtad na sila sa kanilang pananampalataya. At totoo, sangayon sa mga testimonya gaya nung binabanggit ko, talagang siya mismo nagdedeklara na hindi na siya naniniwala na ang Biblia ay salita ng Diyos. Alam niyo, nakakalungkot yun. Mga tanyag na tao pa naman na bumibitaw sa paniniwala at maaaring maapektuhan tayo, lalo na kayo. Kung kayo fans ng mga taong yan, pwede ka maapektuhan, pwede maguluhan ang iyong mga isipan. Kaya inisip natin na kailangan siguro sa atin, paminsan-minsan, babalikan natin ang basic, yung fundamental na aral. Ang isa sa mga fundamental na aral na ating pinaniniwalaan, ang Biblia ay salita ng Diyos. Ang Biblia ang pinaghuhugutan natin ng ating pananampalataya, ng ating paniniwala. At huwag tayong padadala sa mga deklarasyon na mga katulad ng sinabi ko na bumibitaw sa kanilang paniniwala sa salita ng Diyos. Kasi mga kapatid, tayong mga Kristiyano ay dapat nakahanda tayo na ipagtanggol natin ang ating pag-asa. Ipagtanggol natin ang pinaghuhugutan ng ating pag-asa at yan ang salita ng Diyos. Ang purpose kasi ni Satanas sa pagtuturo rin ng Biblia na kapag ang tao ay nakikinig ng salita ng Diyos ay inaagaw ni Satanas ang salita sa kanilang puso. Mababasa natin yan, di ba, doon sa talinghaga ng mga hasik. Yung mga nakinig na salita ng Diyos, ang isa sa mga nakinig na salita ng Diyos, yung grupo ng mga tao na nakinig na salita ng Diyos, pagkatapos nila makinig, kinukuha ni Satanas ang salita ng Diyos sa kanilang puso upang wag silang magsisampalataya at mga ligtas. Kasi pag hindi ka nanampalataya, hindi ka maliligtas. Pag nakapakinig ka ng ebanghelyo at di mo sinampalatayanan yan, hindi ka maliligtas. Kaya ginagawa ni Satanas, kinukuha niya ang salita sa puso ng tao. At minsan nagtatagumpay siya. Kaya nga mga kapatid, maganda kung kayo tatanungin, ikaw kapatid, bakit ka ba naniniwala sa Biblia? Ano ang batayan mo? Bakit mo siya pinaniwalaan bilang salita ng Diyos? Basic nga to, pero ito ibang linya to. Sa mga pagdudoktrina natin, may pagkakaiba to sa mga linyang dadaanan natin. Unang-una mga kapatid, tayo mga Kristiyano ay dapat kaya nating ipagtanggol ang Biblia. Kaya nating ipagtanggol ang salita ng Diyos sapagkat ang salita ng Diyos ang pinag-uugatan
ng ating mga pag-asa na pinangahawakan natin, kaya patuloy tayong namumuhay ng ayon sa salita ng Diyos. Pinipilit natin, ginagawa natin ang lahat ng paraan para makasunod tayo sa Diyos. Dahil yun ang itinuturo ng Biblia. Alam niyo, katulad nitong sinasabi ni Apostol Pedro dito sa kanyang sulat. Dito sa unang Pedro 3:15, ang sabi niya, kundi sa inyong mga puso ay pakabanalin ninyo si Kristo bilang Panginoon. Lagi kayong maging handa na ipagtanggol sa bawat taong humihingi sa inyo ng katwiran ang tungkol sa pag-asang nasa inyo. So nakita niyo yan, no? Na tayo mga Christians, dapat handa tayo na ipagtanggol. Ano ipagtatanggol natin? Yung tungkol sa pag-asang nasa atin. Kanino natin ipagtatanggol yan? Sa mga taong humihingi sa atin ng katwiran. Na mga, sabi dyan, katwiran, reason. No? To anyone who asks you for a reason. O di, kailangan marunong tayo magpaliwanag kahit papano. At hindi natin magagawa yan kung hindi tayo nag-aaral ng salita ng Diyos. Alam niyo yung salitang ipagtanggol dyan, sa English ay defense. Nung isulat ni Apostol Pedro yan nakasulat sa wikang Grego na apologia. Apologia, na ibig sabihin ng apologia, a plea, apology, answer for self, declaring of self, defense. So yan yung isang pakiusap, apology, di ba? Pag humihingi ka ng tawad, nakikiusap ka. No? Pag nakikiusap ka, ibig sabihin ay nagpapaliwanag ka. At isa pang kahulugan yan, answer o sagot yan. Kaya sabi ni handa tayo ng pagsagot sa mga taong na humingi sa atin ng katwiran. Sabi pa rin clearing of self. Parang nililinaw mo ang sarili mo kung saan ka nakatayo. At ang isang kahulugan yan ay defense, ipagtanggol nga. Yung apologia, mga kapatid, dyan ang galing ang salitang apologetics. Ang apologetics ay isang subject yan sa theology. Kapag nag-aaral ka ng formal sa theology o ng theology, ang isa sa pag-aaralan ninyo ay yung apologetics. Ako hindi ako nag-aaral ng theology. Sapagkat ang theology na formal, hindi ko pinag-aaralan yan, hindi ako nag-enroll dyan. Ang theology na pinag-aralan ko, yung theology na itinuturo ng Biblia. At sa Biblia may apologetics din. So kahit hindi ka naman mag-enroll dyan, kahit hindi kayo mag-enroll ng theology, okay lang naman. Pero kung kaya yung mag-enroll, go ahead. Pero sapat na kapag ikaw ay palabasa ng salita ng Diyos at nagbabasa ka rin ng iba't ibang mga referensya, ay matututunan mo ang apologetics. So apologetics, pagpapaliwanag yan, pangatwiran ng pananampalataya. Yan ang pinag-aaralan dyan. Yung reason, arguments, or writings in justification of something. Typically a theory of religious doctrine. Ibig sabihin, yan yung mga pag-aaral ng mga dahilan, ng mga argumento, ng mga nakasulat, maaaring verbally, nagpapaliwanag ka rin, parang gina-justify mo, binibigyan mo ng katwiran ang isang bagay, lalo na yung tungkol sa mga pangreliyon na doktrina. At sa Christian apologetics, diyan ay ipinapaliwanag natin ang mga dahilan kung bakit tayo naniniwala yan. So nagbibigay tayo ng reasons, nangangatwiran tayo, at yan ay hindi masama. Hindi naman ibig sabihin nakikipagdebate ka. At saka alam nyo, yung debate, depende sa pananaw ng tao. Ang debate, mga kapatid, hindi naman masama ang debate. Maliban na lang siguro yung tawagan ng iba, debate papag. Yung nagtatalo na kayo hanggang sa magsuntukan kayo. Yung debate, nagagamit yan sa magandang paraan ng pakikipag-usap, nangangatwiranan kayo sa isa't isa, binibigyan nyo yung panig. At tayo mga Kristiyano, dapat handa tayo na ipagtanggol. Sabi nga doon sa binasa natin, lagi kayong maging handa na ipagtanggol. Hindi doon sa negative na impression ng debate. No? Pero sabi sa inyo, yung merely na salitang debate, hindi masama yun. Pero ayaw natin ng pakikipagtalo na magulo. Ang gusto nating debate, yung makatwirang debate, yung maayos na debate. So, pag nakadinig kayo ng salitang debate, sa Biblia man, si Pablo nakikipagdebate.
Pero yung debate na ano yun, mga kapatid, yung pakikipagtalo dahil pinagtatanggol niya eh. Pinagtatanggol niya yung kanyang pananampalataya, yung aral na dala-dala niya. So, depende yan sa debate kung magiging masama yan o hindi. O, nabanggit ko yung debate kasi yung iba ayaw na ipagtanggol dahil baka mauwi raw sa debate. Hindi ganon. Umiwas ka sa magulong debate. Pero ito, sabi nga rito, lagi kayo maging handa na ipagtanggol sa bawat tao. So, ipagtanggol natin na may kaamuhan. Hindi natin na isama yung sumunod na verse. Yung 16 yan, ngunit may kaamuhan. So, ganun yun. Pero, yan, mga tuwiran tayo. Tungkol saan? Sa pag-asang nasa atin. Ano ba yung pag-asang nasa atin? Saan ba nakasulat yan? Sa Biblia. Diba? Nandiyan yung pag-asa. Ano ba yung pag-asa na napag-aaralan natin sa Biblia? Noong nakaraang Webes lang, nag-aaral tayo tungkol sa pag-asang darating sa atin. Yung tungkol sa bayang banal. At yun talaga ang pag-asa natin, mga kapatid, yung mga ganong itinuturo ng Biblia. Ang sabi nga rito sa unang Pedro rin, siya rin ang may sabi. Yamang siya rin na nagbanggit ng tungkol sa pag-asa na dapat nating ipagtanggol, lagi tayong handa raw. Dito naman nasabi niya, kaya tihanda ninyo sa gawain ng inyong mga pag-iisip, na supili ninyo ang inyong sarili at ilagak ang inyong pag-asa sa biyayang darating sa inyo kapag inihayag na si Jesucristo. O ano yung pag-asa natin? Tungkol saan yan? Tungkol yan sa biyayang darating. Mga pangako ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Diyan natin hinugot yan, mga kapatid. Yung pag-asang sa biyayang darating. Kailan darating yan? Kapag inihayag na si Jesucristo, ibig sabihin sa revelation ng Panginoon Jesucristo, sa muli niyang pagbabalik, sa muli niyang pagparito, diyan dala-dala niya yung pag-asa natin. At tungkol yan sa kaluwalhatian, di ba? At ang pag-asa natin nga, kaya nasabi ni Pedro dito sa sumunod na talata, ang pag-asa natin, hindi dito sa lupa. Ang pag-asa natin ng ating pananampalataya ay nakatuon, hindi dito sa lupa, nakatuon sa Diyos. Sabi na, sa unang Pedro 1:21, sa pamamagitan niya ay nanampalataya kayo sa Diyos, nabubuhay sa Kanya mula sa mga patay at sa Kanya'y nagbigay ng kaluwalhatian. Kaya't ang inyong pananampalataya at pag-asa ay nakatuon sa Diyos. At lahat ng yan nakabatay sa itinuturo ng Biblia. Kaya dapat handa tayong ipagtanggol ang pag-asang nasa atin, handa tayo ipagtanggol ang salita ng Diyos. Alam nyo, ang layunin natin dito, mga kapatid. Number 1, makatulong sa ating mga ginagawang pagkukumbinsi sa mga tao na ang Biblia ay dapat na paniwalaan na salita ng Diyos. So sa missionary, magagamit natin ito. Itong mga pamamaraan na ganito. Itong leksyon na ito, magagamit natin sa pagmimisyon. Pwede nyo i-share ito, mga kapatid. Pagkatapos ninyo makapakinig, i-share ninyo sa iba. Sa mga ayaw maniwala sa banal na kasulatan. Baka sakali na makakonbinsi sila. At yung ikalawa, makatulong din ito sa atin mismo na magtumibay tayo. At huwag mag-alilangan na ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos. Huwag tayo matulad doon sa kinukwento ko kanina na isang tanyag na Kristiyano ay bumaligtad sa kanyang paniniwala. Ayaw na niya maniwala na ang Biblia ay salita ng Diyos. Makakatulong to sa atin kung may pag-aalilangan pa tayo. At lalong titibay ang ating pananalig na ang Biblia nga ay salita ng Diyos. Sapagkat dito ay magpapakita tayo ng mga ebidensya na hindi lang sa loob ng Biblia, maging sa labas ng Biblia na nagpapatunay na ang Biblia nga ay salita ng Diyos. At magkaroon tayo ng pag-iingat na baka inaakala natin nakatayo tayo pagdating ng panahon ay babaligtad din tayo. Alam mo, may sinabi si Apostol Pablo dyan. Ang sabi dito sa unang Korinto 10:12, kaya nag-aakalang siya'y nakatayo ay mag-ingat na baka siya'y mabuwal. Ano ba ang konteksto niyan? Kung inaakala mo, baka mamaya akala mo nakatayo ka pa rin. Abay, baka bigla ka mabuwal dyan. O tumumba, literal man o hindi. No? Actually, ang konteksto ng talatang yan yung kung babasahin natin mula sa verse 1, napakahaba no? Kukwento ko na lang sa inyo. No? Mula sa verse 1 ng chapter 10 ng unang Korinto, ay isinaad dyan ni Apostol Pablo ang naging karanasan ng mga Israel noong panahon ni Moises mula sa pagkakalabas mula sa lupain ng Ehipto. Inilahad dito kung paano sila pinatubayan ng Diyos sa kanilang paglalakbay. Yung kabutihan ng Diyos, inilahad dyan. Ngunit,
Sa kabila ng mga kabutihan ng Diyos, nagkasala sila sa Diyos. At ang kanilang mga naging pagkakasala, alam nyo kung ano yung mga nakasulat dyan? Number 1, yung pagsamba nila sa mga rebulto, sa mga Diyos-Diyusan. Number 2, yung kanilang pakikiapid. At ang mga pagrereklamo nila sa Diyos kapag sila'y nahihirapan. Pag nahihirapan sila, nagrereklamo sila palagi sa Diyos. Kay Moises, nagrereklamo sila. Kaya ano nangyari sa kanila? Marami sa kanila ang nabuwal. Literal na nabuwal. Namatay sa disyerto at hindi na nakarating sa lupang pangako. So, mag-ingat tayo. Kaya mahalaga na nasisiguro natin na yung pananampalataya natin nakasalig, na matibay sa Biblia, na ang paniniwala rin natin sa Biblia ay matibay na matibay, na ang Biblia nga ay salita ng Diyos. O pag-aralan natin mga kapatid, shortcut lang to. Okay, mag-alala, no? Biblia. Alam niyo natin ang Biblia. Ang Biblia, ano man ang spelling niya, may Y man yan o wala, sa Tagalog, ang Biblia. Di ho ba? Alam niyo ba ang Biblia ay galing sa, hindi salitang Tagalog yan. Yung salitang Biblia, hindi mo matatagpuan sa loob ng Biblia na Tagalog. Sapagkat yan ay isang Greek word. Koine Greek. Anong Koine Greek? Yung Koine Greek, mga kapatid, yan yung Greek language na ginagamit nung panahon ng first century, nung panahon ng New Testament. Yan ang Greek. Siyempre, na-develop yung salita, nababago, pero yan yung Greek. Yung Koine Greek, yan ang ginagamit nung panahon ng ng New Testament. Ang salitang Biblia, mga kapatid, ay hindi nga natin mababasa sa Biblia Tagalog. Dahil Greek word yan eh. Nasa Greek word, kung may Bible tayong Greek, mababasa nyo, Biblia. No? Ta-Biblia. Ang ibig sabihin ng Biblia, mga kapatid, the books. Ibig sabihin, the books, ang mga aklat. Kasi ang Biblia, mga kapatid, ay hindi isang aklat lang. Yung Biblia ang ginagamit natin. Huwag niyong titingnan na isang aklat yan na isinulat lang ng isang upuan lang o ng isang tao lang. Kundi ang Biblia ay titingnan natin ng parang ganito. Parang library books yan. Katulad yung Old Testament na isulat yan noong 1500 BCE. No? At hanggang 400 BCE. Yung BCE, mga kapatid, ang ibig sabihin yan, before contemporary era. Yan yung dating kung tawagan natin, nung high school ako, wala pang BCE. Ang tawag yan BC, before Christ. Dahil sa mga iba, yung mga hindi naniniwala kay Kristo, pinalitan na lang nila. Para wala nang pagtatalo, sige, before contemporary era. Pero ang sukatan yan, mga kapatid, yung gitna niyan, yung pagkakasilang ni Kristo, yung first century. Yun ang ginawa nila no, sa kalendaryo, bagamat may error yun. Pero anyway, ano man ang error doon sa bilang ng mga taon, nagkamali yung Gregorian calendar eh. Kulang ng kulang ng 4 o 5 taon eh. Oh, kahit ano pa man yun, basta more or less ganyan ang tansya ng pecha ng mga historian, no, tsaka ng mga archaeologists. So, ang Old Testament, mga kapatid, naisulat yan nung panahon na 1,500 taon nagsimula yan isulat ni Moises bago isilang si Kristo. At natapos ang pagsusulat niyan halos 400 taon bago isilang ang ating Panginoon sa Kristo. Ay, yung mga petsang niya, mga kapatid, baka mamaya maano tayo rin, mabutasan tayo rin. Mga tansya lang yan. Yung mga nagsisulat niyan ng mga petsang yan, matinansya lang nila yan. Pero yan ay mga pinakamalapit na tansyahan. Hindi naman, wala naman makapag-fix talaga ng eksakto dahil hindi naman nila ugali no, yung maglalagay ng petsa. Na naging ugali na lang yan after nung nung panahon ng AD na eh. Yung AD, yung panahon na natin, yung contemporary era na yan, CE. CE ngayon yan, contemporary era. Yung AD, Anno Domini, Year of Our Lord. Ayan, nung bata pa ako, gano'n AD, no? Ayan, naisulat ko dyan, AD. Dapat yan CE, contemporary era. No, yung New Testament, naisulat naman yan nung 70 AD o 70 CE hanggang 94. Hanggang 94 lang, bago matapos ang unang 100 siglo, ang unang 100 taon. 100 taon, o yung first century, tapos na ang Biblia, ang bagong tipan. So, mahabang panahon sinulat yan. So, ganun yan, no? Nakakita nyo sa drawing natin. No? Parang ganun yan. Hindi nga lang kaya itsura ng libro ng araw. Scroll yan, di ba? Nakabilot yan. Na nakasulat sa papyrus, kung tawagin yung balat ng puno ng papyrus. So, minsan sa balat ng hayop. Yun ang papel nila nung araw.
O parang gano'n lang yan. Isipin natin, ganyan, pinagsama-sama, compilation ng books. Ngayon yung salitang Biblia, talagang wala sa Tagalog. Ang mababasa natin sa Tagalog ay yung the books o sa Tagalog, mga aklat. Katulad halimbawa, sample lang ko lang kayo. Sa John 21:25. Ang sabi rin, subalit marami pa rin ibang mga bagay na ginawa si Jesus na kung susulating isa-isa, sa palagay ko kahit sa sanlibutan mismo ay hindi magkakasya ang mga aklat na isusulat. No? Kung ang sa Greek ng Biblia, sa Greek ng mga aklat ay Biblia, kung babasahin natin yan sa Greek, kahit sa sanlibutan mismo ay hindi magkakasya ang Biblia na isusulat. Ganun ang ibig sabihin ng Biblia. The books, compilation ng books. Kaya Biblia tinawag yung ginagamit natin kasi maraming mga aklat yan eh. No, 66 lahat ang laman yan eh. Na isinulat sa napakahabang panahon ng iba't ibang mga tao. O pag tinignan natin sa Greek yan, mga kapatid, kuha tayo ng Greek Bible. No? Meron naman available sa computer. No? Greek Modern Vambas Bible. Ito pagkakasulat. Basahin po natin. Sa John 21:25, yan din. At dito makikita nyo, nanyan yung Biblia. Ang basa, ay hindi ko na babasahin, mahirap basahin. No? Ang basahin na lang yung kulay dilaw. Biblia. Yan, the books, Biblia. At makikita nyo, nasa yung letter L. Yung letter L kasi mga kapatid sa Greek, ay ganyan ang itsura. Parang V na baligtad yung capital at Y na baligtad yung small letter L. Na kung tawagin yan, pronounce yan, lambda. O yung mga fraternity, alam yan, di ba? Ginagamit nila yung mga Greek alphabet eh. So, Biblia. O pag Greek Bible, Biblia. Tagalog Bible, wala yung Biblia. Nandun lang sa cover. Nilagay lang. Kasi ang ibig sabihin na ng Biblia ay compilation. Pinagsama-samang mga aklat. O ngayon, bakit tayo naniniwala sa Biblia? May 4 na dahilan. Maraming dahilan. 4 lang kukunin natin. At maaaring hindi natin may paliwanag ng todo-todo to. Pero at least may idea tayo. Ang unang dahilan na naisulat dito, ang unang kamangha-mangha mga kapatid, kaya tayo naniniwala sa Biblia dahil lahat ng 66 books ng Biblia ay nagkakaisa. Imagine ninyo na naisulat yan sa mahabang panahon. Pero hindi nagkakasalungatan yan. Merong isang team yan eh. Alam mo yung team ng Biblia? Mula Genesis hanggang Revelation. Yung tao dadali ng Diyos kay Kristo. Sa ultimate aim, layunin ng Panginoon, purpose ng Panginoon Diyos ay maging kalarawan tayo ni Kristo, makasama tayo sa kaluwalhatian. Sabi nga ng iba, in every books of the Bible, may banggit tungkol kay Christ. Sa Old Testament, hindi direkta, pero may pagsasalarawan tungkol kay Kristo. Nung una magkasala ang tao sa Genesis chapter 3, nabanggit agad ang tungkol sa ating Panginoon sa Kristo. Nayayapakan ng binhi ng babae ang ulo ng ahas. Si Kristo yung tinutukoy ito na binhi. So nakita nyo, no? Mula Genesis hanggang kay Moises, maraming banggit tungkol sa Panginoon sa Kristo. At hanggang sa Revelation, nababanggit ang tungkol kay Moises, ang tungkol sa matandang kasulatan. May harmony kasi. Yung 39 books na yan sa Old Testament at yung 27 books sa New Testament. Alam niyo pagitan niya, 400 years. Nung matapos ang Old Testament, makompile ang Old Testament, lumipas ang 400 years, lumitaw yung New Testament. Pero hindi nagkakasalungatan yan. At meron nga yan tinatawag na diversity of Bible writers. Ibig sabihin, diversity, meron silang pagkakaiba-iba. Hindi sila magkakatulad yung mga Bible writers na yan. Sapagkat kahit hindi sila magkakatulad naman, mga kapatid, ang masasabi natin dyan at ang obserbasyon ng mga Bible scholars talaga, mga nag-aaral ng Biblia, bagamat ang Biblia ay naisulat ng iba't ibang mga tao na mula sa pagiging mangingisda, sa pagiging pastol ng mga hayop, mga nagsisulat niya, iba-ibang author iba-ibang kalagayan nila May pastol, may mangingisda, may sundalo, may manggagamot, may hari, no? Iba-ibang kalagayan nila na sila'y nagsilbi sa ilalim ng iba't ibang mga gobyerno at naniraan sa loob ng magkakaibang mga kultura at mga filosofiya at mga sistema ng lipunan. So, pero kahit meron silang diversity o pagkakaiba, ay meron silang harmony.
Yung mga may akda ng Biblia, mga kapatid, yung mga nagsisulat niyan, nung nabubuhay sila, nangaral sila ng mga mensahe ng Diyos sa pamamagitan ng kanilang mga tinig at panulat. At nung sila'y nabubuhay at nang sila'y namatay, ang kanilang mga kasulatan na isinulat, na iniakda, ay nabubuhay pa rin hanggang sa panahon natin ngayon. Parang naging katuparan yan na sinabi ng ating Panginoon Kristo sa mga una niyang mga alagad na inutusan niya. Ang sabi rito, no, example lang to, nung isang pangyayari sa Biblia na nakita natin na hanggang ngayon, natitikman natin yung mga isinulat, yung mga aral na isinulat ng mga unang lingkod ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon Kristo dito sa Mateo 28:19, kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo. Commandment ng Panginoon bago siya umakyat sa langit. At ang pangako niya, at narito ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. So nakita niya, no? Natupad ba yan? Nakasama nila palagi ang Panginoon Kristo sa kanilang pangangaral hanggang sa katapusan ng panahon. Natupad yan. Kahit patay na yung mga apostol, kasama pa rin natin ang mga aral ng mga apostol. Hanggang ngayon, nangangaral pa rin sila Pablo, sila Pedro, no? Sila Juan, yung mga nagsisulat ng bagong tipan. Maging sa Old Testament, nababasa natin. Sample lang yan. At marami pa tayong talatang pwedeng basahin. So, tungkol yan, no? Yan, talagang tayong mga mananampalataya, pinaniniwalaan natin yan. No? Ang masasabi natin sa unang dahilan natin, ang pwede nating i-present sa mga taong humingi sa atin ng katwiran, ipaliwanag natin na yung Biblia kahit na isulat sa mahabang panahon, 66 books ang laman yan, diversity of Bible writers, iba-iba sila, iba-ibang panahon, ay meron silang unity, may harmony, may pagkakaisa ang kanilang mga isinulat at yan ay patungo sa direksyon para sa kaligtasan ng mga tao, patungo sa banal na sa kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Natatandaan niyo yung sinabi ni Apostol Pablo kay Timoteo na mula sa pagkasanggol ay yung nalalaman ng mga banal na kasulatan, Old Testament yun, ay makapagtuturo sa iyo, no? Makapagpapadunong sa iyo sa ikaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Doon ang tumbok nun eh. Kaya makikita nyo mula Genesis hanggang Revelation. Revelation talagang puro kay Kristo na yun. So ganun o yun mga kapatid. Yan ang unang dahilan. May harmony. Walang aklat sa daigdig na compilation ng books na iba-iba ang writer. Na nakakita na ba 40 writer na nabuhay sa iba't ibang panahon na nagkaisa ng layunin. Wala kayong makikita aklat sa buong daigdig. Kahit anong religious book, walang ganyan na katulad ng Biblia na 66 books kinompile at nagkakaisa silang kamangha-mangha. Di ba? Walang ganong aklat sa balat ng lupa kundi Biblia lang. So isang matibay na ebidensya yan. Ngayon, kung ayaw pang tanggapin, meron pang pangalawang dahilan. Bakit tayo naniniwala sa Biblia? Eto, matibay-tibay ito. Sapagkat ito, kung di ka naniniwala sa Biblia, halukayin mo ang history at ang geography. Sapagkat ang Biblia ay merong historical and geographical accuracy. Ibig sabihin ng geographical, mga kapatid, yan yung mga lokasyon sa daigdig. Ibig sabihin yung kasaysayan na nakasulat sa Biblia at yung mga geography na nakasulat dyan. Pati yung mga taong nababanggit dyan ay mga tunay na tao na nabuhay ng mga panahon na yun. At yan ay napatunayan ng mga archaeological discoveries. Maraming archaeological discoveries. Mga humuhukay para pag-aralan ng panahon, ang kasaysayan, kumukuha ng mga ebidensya. Di ba? At ang pinakasikat dyan, mga kapatid, yung Dead Sea Scroll. Na malaki ang naitulong ng Dead Sea Scrolls. Marami pala, plural. Dead Sea Scrolls. Sapagkat yan na nakita yan na malapit sa Dead Sea. Dead Sea, totoong lugar yan. Sapagkat noong 1947 lang yan, mga kapatid. Noong 1946 o kaya 1947, noong mga bandang early 1946 o kaya late 1946 hanggang early 1947,
ang mga teenager ng Bedouin, yung pangalan ng mga nung mga ano ron, na locals doon, no? Na malapit doon sa West Bank, ngayon. Nag-aalaga sila ng mga tupa, ng mga kambing, mga pastol sila, no? Na malapit doon sa lugar na yan. Yung lugar na yan, yung ancient settlement ng Qumran. Diyan nanirahan yung mga Qumran na nasa northwest shore ng Dead Sea yan, na kilala nga ngayon bilang West Bank. Ang isa sa mga pastol, mga kapatid, aksidente na nadiskubre yung jar. Kasi bumato siya. Pagbato niya, tumama sa kuweba. Pumasok sa kuweba. Pagbato niya, pumasok sa kuweba ng bato at may tumunog. Tumunog na para bagang akala mo mababasag. So, nadinig nila yun. Yung mga kuweba, yung binulugan natin. 3 kuweba, marami pa yan, no? Nadinig nila yun. Ngayon nangyari ron, nung puntahan nila yun, nakakita nila doon sa loob ng kuweba, yung mga jars, mga banga na naglalaman ng mga ancient scrolls. 1947 yan, no? So, kinuha nila yan. Tapos, binenta nila doon sa mga nagkokolekta ng mga antique, ng mga antiko. Siyempre, yung negosyo, nung dealer ng mga antique, nagbenta rin. No? Binenta sa mga scholars. At nakita ng mga scholars. At nung makita nila, nung pinag-aralan nila yung papel, yung pagkakasulat, pati yung tinta nun, halos 2,000 years old na yung mga kasulatan na nandun. So, kumalat yung balita. So, maraming mga archaeologists, pati mga treasure hunters, nagpunta dyan, inaluka yan. At alam nyo, natuklasan dyan, humigit kumulang na 800 hanggang 900 na mga matatandang dokumento. Mga ganyan, ang kanilang natagpuan. Yung iba, buo. At yung iba, siyempre, gutay-gutay na yung iba. Na nakasulat sa papyrus at minsan sa balat ng hayop. Yung mga papel ng araw, no? At ano nangyari dyan? No? Nakita nila, no? Yung sa pangyayari dyan, ano naging resulta niyan? Natukoy sa mga scrolls nung suriin yun. Hindi naman lahat, pero natukoy out of 800 to 900 yung 19 na kopya ng aklat ni Isaias. Isipin nga ninyo, 19 na kopya ng aklat ni Isaias buo, at 25 na kopya ng Deuteronomio at 30 kopya ng mga awit. Na tinataya nila, nung estimate nila yan, pinag-aralan na mabuti yan, tinataya na naisulat yan noong 200 BC hanggang 68 AD. Ibig sabihin, mga humigit kumulang 200 taon bago isilang si Kristo, naisulat na yun. No? At yung noong 68 AD, ibig sabihin, si Kristo na sa langit na noon, galing na sa lupa. No? Umakyat na muli siya sa langit. Yun ang estimate nila na naisulat yan. At yan, mga kapatid, nung madiscover yan, lalo na patunayan, 1947, halos 2,000 years. Kung aatras ka hanggang 200 BC. No? Napatunayan na sa buong panahon na yon, mula nung unang siglo, yung ginagamit nating Biblia ay hindi na bago, hindi na corrupt. Ibig sabihin, talagang dito napatunayan natin yung pangangalaga ng Panginoon Diyos para manatili ang kanyang mga salita. Para matagpuan natin, malaman natin ang daan ng kaligtasan. Tunay nga na may patnubay. Biro mo, after 2,000 years, dahil ang dami mga pagdududa, nung ma-discover ang Dead Sea Scroll, kumonti ang pagdududa. Konti na lang nagsasabi na, hindi, pinalitan na yung Biblia. Iba yung Biblia noon, iba yung Biblia ngayon. Hindi totoo. Sapagkat yung mga aklat na yan, ganun-ganun ang pagkakasulat. Sa Biblia ang ginagamit natin. Before 1947 hanggang sa panahon natin ngayon. Nakita nyo? At kung gusto nyo makita mga ebidensya, pwede kayo magpunta sa Museum of the Bible sa Washington, D.C. No? Kaya nga nasabi, nakita ko lang sa internet, no? Sabi rito, no one can argue the Bible has been changed or corrupted since the discovery of the Dead Sea Scrolls, dated between 408 BC to 318 BC. Anyone who claims corruption today is a liar and a fool. Kasi nandiyan na yung mga scientific evidence.
pag pinagpipilitan mo pa na ang Biblia natin ngayon ay iba sa Biblia noong unang siglo, pag pinagpilitan mo pa yan, ang sabi rito, hindi ako may sabi niyan, anyone who claims corruption today is a liar and a fool. Bakit? May scientific evidence na eh. Di ba? So yun ang napatunayan ng Dead Sea Scroll. Napatahimik ang maraming mga kritiko ng Biblia tungkol dyan. Number 3, na dahilan, bakit ako naniniwala sa Biblia? Ito matindi mga kapatid. Ang mga natupad na propesiya. Kasi kung hindi totoo yan, yung mga propesiya na yan, parang bola-bola lang yan. Pero nakita natin, no, mga kapatid, no, makikita natin, marami. Kukuha lang tayo ng ilan. Mga propesiya na naisulat bago maganap, isinulat na ilang taon, ilang daan taon bago maganap. O kunin natin yung pinakamaaga na madaling ipaliwanag. Sapagkat nakarecord sa history, na nagbibigay na sila ng petsa. Nung araw kasi, hindi nagbibigay ng petsa yung mga historian. Eto, nagbibigay na ng petsa na sa history nung panahon na natin. Pero panahon ng unang siglo to. Alin yun? Tungkol sa destruction ng Jerusalem. No? In destruction ng Jerusalem, winasak ng mga Roman soldiers ang Jerusalem sa pangunguna ng General Titus. Na dati general pa lang siya, pero after that, naging emperor na siya ng Roma. Nawasak ang Jerusalem, ang templo ng Jerusalem. Nawasak, at may natirang konting pader. Ito pa lang, yung mga natirang wailing walls of the temple. Na ngayon, pag pupunta kayo sa Jerusalem, makikita nyo yan. Tourist spot ngayon yan. Pero hindi na yan yung templo. Walls lang ng templo yan. Kasi yung templo, bukod sa templo, may mga walls pa yan sa paligid. Pero yung templo, wasak na wasak. Ground zero. At yan, mga kapatid, nung naganap noong 70 AD. Tandaan nyo, 70 AD. Nasa history yan. At walang pwedeng mag-contest dyan. Walang pwedeng tumutol. Ika nga, scientific na yan eh. Historical na talaga yan. Sa panahon na sa ano na yan, contemporary era na yan. Ika nga, hindi na BCE yan. Hindi na before contemporary era. At bago mangyari ang mga kapatid, noong 33 AD o 34 AD, nung nangangaral si Kristo dito sa lupa, ibig sabihin 47 o kaya 37 o kaya 36 years before, ay sinabi ng Panginoon sa Kristo na magigiba ang templo. At sabi ng Panginoon, ito sabi, sa Mateo 24, talatang 1, lumabas si Jesus sa templo at paalis na. Nang lumapit sa kanya ang mga alagad niya upang ipakita sa kanya ang mga gusali ng templo. Ngunit siya'y sumagot at sinabi, ito ang prophecy. Hindi ba ninyo nakikita ang lahat ng mga bagay na ito? Tinuturo niya yung gusali ng templo. Katotohanang sinasabi ko, walang matitira sa isang bato, ni isang bato dito, na nasa ibabaw ng ibang bato na hindi babagsak. Ibig sabihin, babagsak yung templong yan. At natupad nga yan nung after 34 o 36 years o 37 years, more or less. Diba? Nung si Kristo'y nasa langit na. So, isang ebidensya yan na ang Biblia ay salita ng Diyos. Dahil kapag sinabi ng Diyos, matutupad. Propesiya ng Diyos, sigurado matutupad. Sa ayaw at sa gusto mo, mangyayari yan. Maniwala ka o hindi, naisulat yan noong 33 AD. Binigkas na ni Kristo yan, no, na magigiba yung templo. Isa pang kamangha-mangha, mga kapatid, na propesiya sa Biblia na 150 years before na mangyari ay binanggit na sa banal na kasulatan at pinatutunayan yan ng mga kasaysayan sa world history. Ano yung tinutukoy ko? Tungkol kay Cyrus the Great, yung King of Persia, yung king ng Medo-Persia yan, sangayon sa Encyclopedia Britannica. Ito ang kamangha-mangha. Binanggit yung kanyang pangalan ni Cyrus. 150 years bago siya isilang. Sapagkat nauna si Isaias sa kanya. Ang sabi rito sa Isaias, no, 44:28 na nagsasabi tungkol kay Ciro, siya'y aking pastor at isasagawa ang lahat kong kaligayahan. Na nagsasabi nga rin tungkol sa Jerusalem, siya'y matatayo at sa templo ang iyong patibayan ay malalagay. Nakita nyo, naisulat yan mga kapatid. 150 plus years. Tansyahan lang yun eh. Pero ganun katagal yun.
Si Cyrus the Great, mga kapatid, ang kumubkob, tumalo sa Babylonian Empire. Hindi pa nga lumilitaw ang Babylonian Empire, isinulat na ni Isaias na si Cyrus the Great ay gagawing instrumento ng Diyos para yung mga Israelita na gagawing dadaling bihag sa Babylonia ay mapalaya, at para yung wasak, yung wawasakin ni Babylonian King na si Nebuchadnezzar na Jerusalem, wawasakin niya pati yung templo, ay papayagan ni Cyrus the Great na umuwi mga Hudyo para itayo yung Jerusalem, para maitatag muli ang Jerusalem at maitayo ang templo. Eh sabi diyan, no? Isasagawa ang lahat kong kaligayahan, na nagsasabi nga rin tungkol sa Jerusalem. Siya'y matatayo at sa templo ang iyong patibayan ay malalagay. Na yan ang kamangha-mangha. At yan napatunayan sa liksikin ninyo ang kasaysayan. Kahit hindi ako magpakita ng ebidensya nito, ng mga referensya, tingnan nyo sa internet kung anong ginawa ni Cyrus tungkol sa mga Hudyo doon sa Babylonia. Pinalaya niya. Kahit anong aklat sa history, nagpapatunay na naganap yan. At si Cyrus the Great, mga kapatid, ang kamangha-mangha yan. Binanggit ang pangalan ni Isaias. Hindi nga niya kilala yan, no? Dahil 150 years ba naman plus ang pagitan nila. At ang pagkakabanggit ng pangalan niya talagang dinerecho ng Diyos dito sa bahagi ng Isaias din sa chapter 45 naman. Tungkol kay Cyrus din to, no? Alang-alang kay Jacob na aking pinili at sa Israel na aking pinili. Sa iyong pangalan na itinawag kita, aking pinangalanan ka. Aking pinangalanan ka, baka matindi mo ako kilala. Matindi, no? Matindi to, mga kapatid. I call you by your name. I name you, though you do not know me. Kasi si Cyrus pagano, hindi naman siya Israelite. Pero ginamit siya ng Diyos na instrumento upang ang mga Israel ay makalaya sa Babylonia, makabalik sila sa Jerusalem, at maitayo yung Second Temple. Yung Second Temple na yun, yung temple ni Haring Solomon, yung original kay Haring Solomon, yung Second Temple na yun na in-improve ni Herodes, umabot sa panahon ni Kristo, na hinulaan naman ni Kristo, na babagsak din. So, nakita nyo, no? Ang mga pangyayari yan, naisulat yan, matagal na panahon bago naganap. At ang kakaiba dyan, inuulit ko, yung pangalan niya, talagang dinerecho ng Diyos kung ano magiging pangalan. Alam niyo sa kasaysayan, pag babasahin niyo yung kasaysayan na sinulat ni Herodotus, no? Isang ancient ancient historian yan Naikwento niya yan Naikwento niya yung tagpong yan na yung mga Hudyo ipinakita kay Cyrus. Kay Cyrus, nung dumating na si Cyrus, pinalaya na sila. Pinakita yung mga prophecy ni Isaias. At pati si Cyrus namangha dahil binanggit ni Isaias yung pangalan niya At kung ano yung gagawin niya, na itatayo yung templo Saliksikin niyo ang kasaysayan nandyan. Madaling hanapin yan sabagat ang mga aklat ng world history nagsasaad ng ganun. So, isa pang ito pa isang matinding mga pangyayari, ilang pang mga malalaking kaganapan sa kasaysayan na naisulat sa propesiya. Ito, mga kapatid, medyo komplikado to ng konti dahil sa mga pinagagawa kong mga computation dito. Alam niyo, tungkol to sa aklat ni Daniel. Nagkaroon ng prophecy si Daniel na magkakaroon ng 4 na imperyo na matatatag, 4 na major empire na somewhere doon sa Middle East na matatatag. At naisulat niyan mga ilang daan taon. Ito panahon na ni Daniel, wala na si Isaias, patay na. Sapagkat ito'y panahon na nung kubkubin na ng Babylonia ang Jerusalem. Wala na si Isaias nun Nilagyan ko ng pecha, mga kapatid, batay sa history. Dahil meron namang clue. Yung mga kulay dilaw, yan yung pecha dyan. Yan yung mga nasa liksik ko sa history. Noong 606 BC, naisulat ang chapter 1. Bakit ko nasabi? Kasi, ang sabi ron, sa Daniel, chapter 1, verse 1, yung the 3rd year of the reign of King Joachim. Ibig sabihin, nung 3 taon na pag-ahari ni Joachim, yung introduction ng Daniel yan Yan yung si Joachim, yung hari sa Huda na pinabagsak ni Nebuchadnezzar. So, chapter 1. Pag tingnan nyo sa history, naganap yan noong 606 BC. At sa chapter 2, naisulat yan noong
BC. Kasi yung tinignan ko naman sa history, yung sinabi ni Daniel na nung second year of the reign of King Nebuchadnezzar. Pumatak yan sa world history ng 603 BC. At yung chapter 9, yung the first year of Darius. Yung si Darius, siya yung inassign ni Cyrus the Great pagkatapos pabagsakin yung Babylonian Empire. No, nung 535 BC yan, naganap yan. At nung sa history yan pero sa chapter, yung mga chapter sa Daniel yan. Chapter 10 ng Daniel, naganap yan noong 532 BC. Dahil yan pagkakasulat naman ni Daniel sa verse 1 ng 3 taon ni Cyrus, na hari ng Persia. Di ba? So, ganun yun, yung mga clue. Alam mo yung kamangha-mangha rito, summarize lang natin. Tsaka na yung detalye. Siguro isang lesson to kung hindi detalye natin. Na naginip kasi si Haring Nabucodonosor noong bandang 603 BC. 603 BC. Yung panahon ng pag-aari sa chapter 2 kasi, naisulat to. Yung panaginip ni Nabucodonosor. Ang panaginip niya, mga kapatid, eto. Na naginip siya ng estatwa. Ang estatwa ay ginto ang ulo, na ang dibdib niya ay silver, at ang kanyang tiyan ay brass, at ang kanyang legs ay yari sa bakal, at yung kanyang paa nahati doon sa 2 bahagi, 1 bahagi bakal, 1 bahagi ay putik. At nanaginip siya na yan ang panaginip niya, nabagabag siya. So tinawag niya maraming mga pantas, wala nakapag-interpret. Ang nakapag-interpret ay si Daniel. At ang interpretation ni Daniel, mga kapatid, nakasulat sa Daniel chapter 2 verse 31 hanggang 45. No? Nakasulat dyan na yung gold daw yung Babylonian Empire. Na yung breast daw ay sumisimbolo sa Medo-Persian Empire pagkatapos ng Babylonia. Yun na nga yung kay Cyrus the Great. Tapos yung belly, yung tiyan daw, yan daw yung Grecian Empire. At yung legs daw, yan yung Roman Empire. At lahat yan, mga kapatid, pagkakasunod-sunod yan, natupad yan sa kasaysayan. At nung kwentahin ko yan, kahit may hina ako sa arithmetic, mga kapatid, sa chapter 2 ng Daniel, como yan, ika nga nakita natin na isulat noong 603 BC, mula dyan sa 603 BC, chapter 2, dyan sinabi yung prophecy. Lumilitaw, nung yung fall of Babylon, dahil pumalit yung yung Persia, naganap yan nung 535 BCE. Ibig sabihin, sinulat yan ni Daniel 68 years before, bago maganap. At yung fall of Persia, dahil pumalit yung Greece, no, isinulat yan ni Daniel noong 270 years before. Patay na si Daniel yan nung matupad yan. Sapagkat ang inabot lang ni Daniel yung pagpasok ng Persian Empire. At yung fall of Greece, dahil pumasok yung Greece, pagkatapos ng fall of Greece, yung bumagsak ang Greece dahil pumasok ang Roman Empire, lumilitaw nung 146 BC sa history. So, isinulat niya ni Daniel, batay doon sa 603 BC sa chapter 2, 457 years before. At ang kamangha-mangha pa na isinulat ni Daniel, si Daniel, yung aklat ni Daniel, pagdating sa chapter 11, o chapter 9, no, chapter 9 ng Daniel, may kaugnayan sa Revelation. Yung chapter 9 ng Daniel, mga kapatid, may kaugnayan doon sa Antichrist na darating. Ganong kalayo yung prophecy ni Daniel. Hanggang sa wakas nga yung prophecy ni Daniel. Sa chapter 9, 533 BC, na isulat yan. Yung Revelation na isulat 94 AD. No? Ano ang pagitan yan? 627 years. Pagkatapos ng 627 years, na naisulat ni Daniel ang tungkol sa pagdating ng Antikristo, binack-upan. Nagkaroon ng backup na sulat, na mas detalyadong sulat tungkol sa Antichrist. Yung Revelation, yung Apocalypse. Yung Apocalypse ay naisulat ng mga bandang 94 to 96 AD. Mga pechang yan, no? Ipagpatawad niyo, maski naman yung mga scholars, talagang puro tansyahan yan. Konti lang naman ang mga pagitan nila. So more or less, mga 600. Lahat kang pechang yan, more or less. Pero hindi masyado malayo dyan. 600 years after, pinalo up yung sulat ni Daniel. Diyan yung makikita yung harmony ng banal na kasulatan. At diyan mamamangha kayo, mga kapatid. At ang ika-4 na dahilan, so tungkol sa historical, mga evidence
sa history. Bible, pinatunayan ng world history. O hindi ka pa ba maniniwala ng Biblia ay salita ng Diyos? O kung ayaw mo pa rin maniwala, mga kapatid, o yung mga sino man nakikinig, ang pinaka-apat na dahilan natin, ito ang pinakamatindi. Kung di man tayo na-convince, hindi naman natin makukonvince talaga lahat ng mga tao. No? Talagang ganun yan eh. At least tayo mga Christians, manatili tayo sa salita ng Diyos. Huwag tayo matulad sa mga sinasabi kong humihiwalay pa sa salita ng Diyos. Bumibitaw pa sa kanilang pananampalataya. Tingnan nyo, ang ating bansa ay tinatawag na the only Christian country in Southeast Asia. Pero majority ay hindi naniniwala sa Biblia bilang salita ng Diyos. Yan ang kalagayan natin. Nakakalungkot na katotohanan na hindi nila pagtanggap sa Biblia bilang salita ng Diyos. Kristiyano ka. Christian ka. Ito ang challenge ka. Kung meron tayong kababayan na hindi pagganap ang paniniwala ng Biblia ay salita ng Diyos, Kristiyano ka, sinasabi mong Kristiyano ka. Bakit ka dapat maniwala sa Biblia? Kasi si Kristo na yung sinasampalatayanan. Siya mismo, ito yung pinakamatinding dahilan natin. Si Kristo mismo ang nag-e-endorso ng Biblia. Siya mismo nag-e-endorse ng salita ng Diyos, ng banal na kasulatan. Siyempre, nung panahon na yun, Old Testament pa. Kaya puro Old Testament yung mababasa natin na sinasite ng ating Panginoon sa Kristo. Ito yung mga ilang sample lang. Siya sabi ni Kristo na naparito siya upang tuparin ang nakasulat sa matandang tipan. Ito sabi niya sa Mateo 5:17. Huwag ninyong isipin pumarito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Tutukoy niya yung sa Old Testament. No? Pumarito ako hindi upang sirain kundi upang tuparin ang mga ito. So nakita niyo, no? Ano ba sabi? Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, si Kristo nagpapatotoo. Hanggang sa mawala ang langit at lupa, ang isang tuldok o isang kudlit ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa matupad ang lahat ng mga bagay. Kaya nga nakita yung Dead Sea Scroll. Napatunayan nila yung sa Old Testament, tama pala eh. Yung sa Isaiah, Deuteronomy, mga awit eh. Dahil sabi ng Panginoon sa Kristo, mawawala sa libutan pero yung kasulata o kautusan ay hindi mawawala hanggat hindi natutupad ang lahat ng mga bagay. Sabi pa rito, kaya't sino mang sumuway sa isa sa pinakamaliit sa mga utos na ito at magturo ng gayon. At sabi rito, nawala ako no? Kaya't sino mang sumuway sa isa sa mga pinakamaliit sa mga utos na ito at magturo ng gayon sa mga tao ay tatawaging pinakamaliit sa kaharian ng langit. Ngunit ang sino mang tumapad at magturo ng mga ito ay tatawaging dakila sa kaharian ng langit. So yan. Pumarito si Kristo, banto pa rin ang kasulatan. Siya mismo nagsasabi nun. Kasulatan, matandang tipan yan, mga kapatid. Nung tuksoin si Kristo ni Satanas, 3 beses niya nabanggit. Nasusulat. Katulad nito. No? Tinutukso siya ni Satanas eh. Ang sagot niya, ngunit siya sumagot, nasusulat. Hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. So nasusulat, saan ba nasulat yan? Na ang tao hindi nabubuhay sa tinapay lang, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Nasulat yan mga kapatid dito sa Deuteronomy 1,500 years before. No? Nabanggitin muli ni Kristo yan, nasulat na ni Moises yan. Ano pagkakasulat? Ikaw ay pinakumbaba niya ng ginutom kanya at pinakain kanya ng mana. Sa Israel sinasabi ni Moises na hindi mo nakilala yung mana, yung tinapay na galing sa langit. Kumain din sila nun habang sila yung lalakbay 40 years sa wilderness. No? Hindi nakilala ng yung mga ninuno. So ibig sabihin nakaranas sila ng naranasan nila? Gutom. Nakaranas nila ng kabusugan din sa disyerto. Nakaranas sila ng kakaibang bagay. Nakakain sila ng kakaibang bagay na galing sa langit, yung mana. Bakit? Ito yung kinot ni Christ, yung continuation yan. Mahaba kasi. Kaya pinutol ko. Ang sabi rito, upang maipaunawa sa iyo na hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Panginoon. Sinabi ni Moses yan sa bansang Israel nung panahon niya. No? Pero inulit yan, kinot ng Panginoon sa Kristo. Nung sabihin niya kay Satanas, nasusulat,
hindi sa tinapay lamang. Yan, nakasulat yan. Ano pa sagot niya kay Satanas? 3 beses siya sumagot 3 beses siya nag-argumento. Hindi Satanas Ito yung nag-aayuno si Christ Balikan natin Mateo 4:7. Hindi ko na sinusulat hindi ko na binabasa yung sa panig ni Satanas Kinuha natin dito kung paano gumamit ng kasulatan si Kristo. Sinabi sa kanya ni Jesus, nasusulat din naman, huwag mong tutuksuin ang Panginoon mong Diyos. Mababasa natin yan sa Deuteronomy 6:16 nang sinabi rin ng Diyos na huwag ninyong susubukin ang Panginoon ninyong Diyos. O sinabi pala ni Moises yan. O kinutulit ni Kristo si Moises. Ang layo yung distansya niyan So nakita nyo, si Kristo mismo nag-endorse ng banal na kasulatan. Ito pa sabi, kay Satanas pa rin. Sumagot sa kanya si Jesus, lumayas ka Satanas, sapagkat nasusulat na naman, sasambay mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Saan niya kinote yan? Deuteronomio pa rin, ang layo, no? Sa 6:13 natin mababasa naman yan. Hindi natin binabasa, no? Para konti na lang oras natin, no? So, ganun yun, mga kapatid, no? Si Kristo mismo ang nag-endorse ng Biblia. Siyempre, wala pa yung New Testament noon. Pero masasabi natin, in-endorse ni Kristo ang banal na kasulatan. Tayo pa kaya, hindi tayo maniniwala sa banal na kasulatan. Ito pa, ang sabi ng Panginoon Kristo sa John 5:39, sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan, sapagkat iniisip ninyo sa mga yon ay meron kayong buhay na walang hanggan. Ang yun ang nagpapatotoo, at yun ang nagpapatotoo tungkol sa akin. Ibig sabihin, yung banal na kasulatan, yung kasulatan, ang tinutukoy nito, yung banal na kasulatan, scriptures, yun daw, sabi ni Kristo, ang nagpapatotoo. Ano yung nagpapatotoo? Bear witness about me. Ibig sabihin, sinasabi nga ng banal na kasulatan ako nga ang Kristo, no? Yung nagpapatunay na may Kristong darating. So nakita niyo, no? Yung kaugnayan, yung harmony ng mga salita ng Diyos. Ang layo-layo niyan, mga distansya niyan. Ito ba sabi ng Panginoon Kristo? Bago siya umakyat sa langit, sa Lucas 24:25. At sinabi niya sa kanila, o napakahangal naman ninyo at napakakupad ng mga puso sa pagsampalataya sa lahat ng ipinahayag ng mga propeta. Kausap niya yung mga apostol, ayaw agad maniwala sa kanya na buhay siya maguli. Hindi ba kailangan ng Kristo ay magdusa ng mga bagay na ito at pagkatapos ay pumasok sa kanyang kalawalatian? At magmula kay Moises at sa mga propeta ay ipinaliwanag niya sa kanila mga bagay tungkol sa kanya sa lahat ng mga kasulatan. Sabi ko nga sa inyo, yung Biblia na isulat yan, patungo yan sa direksyon na nagtuturo sa atin ng kaligtasan, na magbibigay ng karunungan sa atin ng paraan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. So si Kristo mismo ang nag-endorso ng banal na kasulatan. Kaya yung mga Kristiyano, kung meron man nakikinig ng mga Kristiyan na hindi gano'n naniniwala sa banal na kasulatan na yan ang salita ng Diyos, yung Panginoon na ating sinasabi na Panginoong Hesukristo, na sinasabi nating sinasampalatayanan natin, siya mismo ang nag-endorse, ang nag-o-offer, na nagpapatunay na ang mga banal na kasulatan ay mga salita ng Diyos. So sa ating aral at mensahe, mga kapatid, no, meron lang akong singit. Alam nyo ba, mga kapatid? Alam nyo ba? Trivia lang to. Alam nyo ba na bago pa lang mapagtibay ng siyensya na na ang mundo ay bilog at nakatungtong sa kawalan, nakabiti lang sa ere. Yan ay naisulat na 1,000 years before Christ. No, naisulat na yan doon sa aklat ni Job. Sapagkat sinasampanta yung aklat ni Job, mga kapatid, si Moises ang gumawa niyan, ang sumulat niyan. O ano man yun, may pagtatalo tungkol dyan Pero matandang aklat na yan, si Job, bago pala magkaroon ng mga hari sa Israel. No? Paano sinulat ni Job yan? Na ang earth, ganyan nga, nakabitin. Ito ang sabi, kanyang iniunat ang hilagaan sa pagitan ng walang laman at ibinibitin ang lupa sa wala. Hindi pa nadidiscover wala pang teleskopyo noon Pero alam na sa aklat ni Job.
He, God yan, He stretches out the north over the void and hangs the earth on nothing. Nakita niya, no? So, ganun yan. Trivia lang yan. Pero sa mga huling talata na babasahin po natin, dito makikita nyo yung isang napakagandang purpose ng Panginoon Diyos. Kung bakit niya. Maraming purpose na mababasa natin. Pero ito, mga kapatid, maganda yung mga talatang to na magbibigay sa atin ng encouragement na magpatuloy sa paniniwala natin na ang Biblia ay salita ng Diyos. Ito sa awit 102, 3 talata ito, mga kapatid. Sapagkat itatayo ng Panginoon ang Zion. Ang Zion, Jerusalem. Jerusalem yan. Hindi natin alam kung New Jerusalem yan o hindi. Pero tingnan natin. Sapagkat itatayo ng Panginoon ang Zion, siya'y magpapakita sa kanyang kaluwalhatian. Kanyang pahalagahan ang sa hikahos na dalangin at ang kanilang daing ay hindi hahamakin. Kita niya, no? Papahalagahan ng Panginoon Diyos ang sa hikahos na dalangin. May halaga sa Panginoon Diyos yun. Naghihikahos ka, dumalangin ka. At ang kanilang daing ay hindi hahamakin. Ito maganda rin. Kaugnay sa ating pinag-aaralan, yung huling talata natin, mga kapatid. Ito'y isusulat. Ano yung isusulat? Yung sinabi kanina. Ano yung sinabi kanina? Kanyang papahalagahan ang sa ikaos na dalangin at ang kanilang daing ay hindi hahamakin. Ito'y isusulat tungkol sa lahing susunod upang ang bayang di pa isinisilang ay magpuri sa Panginoon. Kita niyo yung yung kagandahan ng kahalagahan ng pagkakasulat ng salita ng Diyos. Sample lang yan. Maraming mga katulad niyan eh. Let this be recorded for a generation to come, so that a people yet to be created may praise the Lord. Isinulat ng mga salita ng Diyos upang ang mga taong hindi pa isinisilang, pagsilang nila at mabasa nila yan, mga susunod na henerasyon katulad natin, inabutan yan. No? Gaya ng tayo na inabutan ng ganyan, na isulat yan noong unang panahon pa. Para tayo ay matuto. No? Natuto tayo ng mga bagay na patungkol sa Diyos. At ang dulo nun ay nasamba natin at napuri natin ang Panginoon Diyos. Di ba't sa pamamagitan ng Biblia ay nalaman natin na tayo ay nangangailangan ng kaligtasan? Diyan natin natutunan yan. Dahil natutunan natin na ang tao ay napahiwalay sa Diyos nang dahil sa kasalanan. Sa pamamagitan ng Biblia ay natutunan natin ang dakilang pag-ibig ng Panginoon Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Sa pamamagitan ng Biblia natutunan natin ang tungkol sa pagsisisi sa ating mga kasalanan, kung paano magsisisi, kung paano tayo lalakad sa isang pamumuhay na karapat dapat sa Diyos habang tayo nabubuhay. Sa pamamagitan ng Biblia, natutunan natin ang mga pangako ng Diyos na ngayon ay ating sinasampalatayanan at dahil sa ating pananampalataya ay inaari nating mapapasa atin ang mga pangako ng Diyos sa kaluwalhatian. Sa pamamagitan ng Biblia ay nagkakaroon tayo ng pag-asa, kapayapaan kahit ano pa ang mangyari sa atin dito, mga pagsubok na dumarating sa atin, ay natututunan nating magtiis. Natututunan nating dumaing, tumawag at humingi ng saklolo sa Panginoon Diyos. Ang sukdulang hangganan ng lahat ng mga bagay na yan dahil sa salita ng Diyos. Naisulat yan para sa mga katulad natin na hindi pa isinisilang noong unang panahon, na isinilang ngayon na dinatnan ng salita ng Diyos. At tayo ngayon, dahil dyan, dahil sa salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia, dahil ang Biblia ay salita ng Diyos, ay nagagawa nating sambahin at papurihan ang ating Panginoon Diyos.